Hello sa inyong lahat at welcome sa isa na namang bagong recipe dito sa Pinoy Food Guide. Ngayon gagawa tayo ng egg nuggets. Pwede rin itong tawagin na egg fingers or egg sticks. Kakaibang luto to sa usual na itlog, di ba? So try na natin. Ito na yung mga ingredients. Kailangan lang natin ng 9 na itlog. Hihiwalay lang natin yung isa dito kasi sa coating natin gagamitin to. Then 1 cup ng breadcrumbs. At saka salt and pepper para sa lasa. So kumuha lang tayo ng large mixing bowl. Dito natin i-beat at i-mix yung mga eggs. Ayan, i-crack lang natin isa-isa yung mga eggs at ilagay natin to sa bowl. Pagkatapos nito, lagyan na natin ng salt and pepper. Kayo na bahala kung gaano kadami yung gusto nyo. Depende yan sa inyong panlasa. Next, kumuha tayo ng whisk. Kung wala kayo nito, pwede naman na tinidor na lang yung gamitin. I-beat lang natin yung mga itlog hanggang well-mixed na sila. Kapag ganito na yung itsura, pwede na yan. I-transfer lang natin to sa kahit anong steamer safe na container kasi isi-steam natin yung mga itlog. Ihanda lang natin yung steamer at kapag kumukulo na yung tubig, ilalagay na natin yung eggs. I-cover tapos i-steam lang natin to ng mga 10 minutes. After 10 minutes, pwede na tayo mag-toothpick test. Kung malinis yung toothpick natin, luto na yon. Kung hindi naman, pwede pa natin i-steam ulit ng mga ilang minuto. So alisin lang natin to sa steamer. Tapos palamigin ng ilang minuto hanggang hindi na siya nakakapasok. Next, ilagay natin yung mga eggs sa chopping board. Tapos i-slice na natin sila. Kung gusto niyo na egg fingers or egg sticks yung gawin, pwede niyo silang i-slice na pahaba. Pero for this video, egg nuggets yung gagawin natin kaya rectangular shapes yung pag-slice natin. Para naman sa next step, i-coat natin yung egg slices sa breadcrumbs. So, i-dip muna natin sa beaten egg. Ito yung extra na egg na ni-reserve natin kanina. Then, i-coat lang natin ng breadcrumbs yung lahat ng sides. Ulitin lang natin to for the rest of the ingredients. After nito, ipiprito na natin sila. Magpainit lang ng frying pan at lagyan ito ng cooking oil. Isa-isa lang natin ilalagay yung mga egg nuggets dito. Kung golden brown na yung mga side, baliktarin na natin sila. At lutuin naman natin yung kabilang side hanggang golden brown na din. Kumuha tayo ng pinggan na merong paper towel at i-transfer na natin dito yung mga egg nuggets.
After ma-absorb yung excess oil, transfer na natin sa serving plate or serving tray. Yan guys! Try nyo na rin gumawa nitong quick and easy na merienda or ulam namin. Parang asarap naman. Magkakaroon pa tayo dito ng taste test. Tapos kung gusto nyong gawing pang negosyo to, meron kaming sample costing dito sa dulo na pwede nyong aralin. Pero bago yon, please don't forget to subscribe at i-click yung bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin puntahan yung website namin sa pinoyfoodguide.com. Tikman na natin. Crispy siya ha. Of course, prominent yung taste ng egg. Soft and firm siya. Parang tofu yung texture niya eh. Sure na bagong way to ng pagkain ng itlog. Try nyo na rin gawin to. Masarap talaga siya. So dito na tayo sa costing. I-share namin sa inyo yung cost per piece nito pati yung possible na price range kapag ipibenta. Ito yung mga equivalent na price per portion ng mga ingredients. Kung 20 pieces na egg nuggets yung nagawa natin, nasa 5 pesos per piece yung cost natin, excluding pa dyan yung packaging. Pwede natin ito mabenta ng mga hanggang 10 pesos per piece. Take note na hindi natin sinama dyan yung nagamit na iba like salt and pepper, pati na rin yung LPG or kuryente na ginamit sa pag-steam at pagprito. So i-adjust na lang natin siya. Maa-adjust din yung costing pati pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Thank you sa pagnood nitong video! Subaybay lang kayo sa channel namin para sa easy to follow recipe videos na katulad nito. Kung nagustuhan nyo yung video o kaya naman may tanong kayo, i-comment nyo lang dito sa baba. Pati please like the video. Thank you guys!